Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 41 minutos, makagyang alas 10 nin pagkaaga. Hep, time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abrigana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Tora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang Diyos Marhay na aga sa Indugabos, ini po si Bert de los Martires. Asin ini ang programang Alkalde sa Kusina. Ngunyan po alaw kita nin Huwebes, fet sa 12 kan Nobyembre. Sana po nakabawi naman kita sa pirwisyo kan mga bagyo, lalong-lalo na ang bagyo kasulma, si Ulysses. Although kadako kita ni mga kababayan na yaon sa mga evacuation centers o bagama na sa inconvenient na kamugtakan dahil linantop ni baha ang sa ilang harong o bagama na sa ilang sala, kaya igwangaling yaraw sa gilid kan highway. Aram mo baga kadaklan sa mga harong na yaon sa kababan sa uma ay pag binabaha yan, naturalmente madumas sa kalangkawan ay maning malilipatan kundi ang tinampo ang highway. Nagigirumduman ko kay itong yaon pa kami sa DWRN. Yan Kiburak. Kay banan mi kato si Atty. Celso Baguio, si Dave Duliano, si Joel Buena, iba pa. Maging iningani si Hil de la Cruz, si Dundun Amador. Iribanan kami kayang kaito sa RN. Ay pag nagbagyong itong grabe ang baha, pagkaaga, hilingon mo yan tinampong yan, left and right, may mga kubo-kubo na mga payong. Diyan na nagtutururog. Kaya kung maagyan au tulay-luay, tabaka ang kamot o bitis kan turog, maligis mo. Iyo po yan ang parating tanawon sa mga lugar na binaha. Diyan la sa mga tinampukan Libmanan, Kabusaw, sigumbaga sa report ni Ernie Marfil. Yarao na sa gilid kan tinampo. Makakabaralik lang niya sa lugar ninda kung magkulpa na po ang baha, asin mag-utwal na ang harong ninda, malinigan na. Tangon yan, isipon mo, pamilya mo, naka-star sa gilid kan tinampo. Yung mga trapal-trapal sana. Nakakairak man Kaya kita ngon yan, maski nga ni ang programa ta may mga pa-relax-relax, alagad gusto ko mag-text manggiraray ka mo, kan sa indupong kamurugtakan ngunyan, tanganing maaraman man kan ibang tao ang situation, ang baha, ang distroso, kan bagyong Ulysses sa indong lugar. Mag-text kamo sa Digdis Alkalde sa Kusina, ang number Digdis 0919-431-5528. 0919-431-5528. Maray na lang ani, tamay po ni mga casualties, maski garusaro o mayo, dyan sa Banwaan ni na tinambak, na saro sa pinanamit pa lang kang storm surge. Actually, baka igwapan ng ibang lugar, kaya lang sa baagi kay ni Irvin Borja Kasubanggi, inot na nakapaabot kang bakulang bareta dyan sa Tinambak. Ang sentro po kang Tinambak, sinakat na kandagat, itong inapon na storm surge, kalangkawan kang dagat, nag-occupy kang sentro, lalong-lalo ng barangay Pilarca dyan sa Tinambak, na igwadaning pahabayan, igwaning lantop ning tawo ang rarum. Maray na lang nganit ang gobyerno pala dyan nag-imponer kang inapod na force evacuation, kaya mayong binawianin buhay, mayong na disgrasya. Takong kay itong panahon baga na bahala ka sa diri mo, kay itong kang kami mga akipay kung may bagyo,
natatandaan ko katuan na mga ang gobyerno nagsasabi man mag-ingat nga sa baha, kung ano-ano pa. Pero mayong forced evacuation. Basta sinasabi lang kato, may mga radyo naman ka ito. Basta nga maglipat sa langkaw na lugar, mag-ingat sa tubig baha, saka sa kusog kan na bagyo. Yan. At kami nga ni kato, nagdidesisyon ang magurang ko kung saan kami kato malipat pag nagbabagyo. Pero ngunyan iba. Ibang ngunyan, takundi ka magamit ng forced evacuation, ay kadakol pong magkakaderesgrasya. Kaya latun taman daw mga text, kan sa tuwing mga kababayan, mag-text ka mo sa 0919-431-5528. Aramon taman ang sa mga kamurutakan dahil po sa bagyong Ulysses. Uyan muna sa tuyang pambungad na bilang. Hear my song, Violetta. Hear my song beneath the moon. Come with me in my gondola, waiting on the old lagoon. Serenade across the water, and you hear it soft and low, a tale of love that lovers sang long ago. Hear my song, Violetta. Hear my song beneath the moon. Come with me in my gondola, waiting on the old lagoon. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Oh, Violetta, come, Violetta. Hear my song. Pag nag-uulay-ulay ngunyan ang mga tao, pati na lalong-lalo na mga lola saka mga lolo, nagngangalas kung ano nagkakigo ngunyan ni na sunod-sunod na bagyo. Na sabi nga ni kadto, bira po daan magkasunodan na bagyo. Alagad ngunyan, sunod-sunod na bagyo, haros sa kakatulo, 4. Ago. Hear my song, Violetta. Hear my song. Dahil sa bagyo, nalingawan tapating istorya sa mga kamagurangan na itong sa ilang pinag-iidolo kang panahon na artista ay nagtalugod na sa kinaban. Ang una kuha ni kanya, haluin ng gadan. Kagagadan pa lang kansarong aldaw. Si Mila Del Sol, nagadan sa edad na 97. This song is from Matagal Iyo pala ni ang kumbaga sa kang panahon ngunyan, garo mga superstar man kang panahon. Si Mila Del Sol na mistisa na nagsikat pa kang 1939 sa pagining LVN Pictures. Nagibo ng pelikula dahil pagira. Tanggira 1940. Ini pala 1939 sikato ng maray ka ito
sa pelikulang Giliw Ko. Pakatapos, pag 1964, naging na siyang negosyante, tagaro sawa-sawa na sa pelikula. Song is Mga aki niya pala, nasaroon na itong dating TV host na si Jin Yang. Aki niya pala to. Siya po nagtalikod sa kinaaban, darakang kagurangan. Kaya duma sa mga taganga kay ni. Ang ina ko, numero nung taganga ka na. Kan ako aki pa, nag-istorya yan si mama ko. Kami nga, abangan mi sa pelikulang niya, si Mila Del Sol. Siya po binawi na ng buhay at the age of 97. Sa mga text messages na matitipunan kita kani, good morning Papa Bert, pabati man po kami digdi sa Bagong Bayan Sur, Cáceres family. Saka po si Daddy na nagdadangog habang nagtatrabaho po sa Magsaysay. Salamat po, Diyos mabalos. Good morning Tabi, nakatulong bagyo ng nagdaan, may pang-relief kaming natatanggap dito sa barangay Canal Bay. Canal Bahay garon niya, Canal Bahay o Canal Bay? Canal Bay, Pasakaw. Yan, don't mention pigbasa ko na. Mayo man nga sa imong pangaran. Magtutulong bagyo na dama pa ang relief dyan sa barangay Canal sa Pasakaw. Kami nga ni dyan sa Santa Cruz, garo may paning relief dyan. Kaya itong sa Rosimana na nauning relief, ang neighbor ming si Marlene Brucales ay bakasyonista ling Amerika. Kanailing na itong binagyo kan Rolly, nagbagyong Rolly, nailing niya si pagtios kan neighbor niya, siguro sang gatos na relief ang pinanaod niya, ipinanao. Maray man ang kaugalian ni kang family Brucalis, ni Marlene, na hali sa Amerika, na pinag-share niya man sa iyang biyaya sa pagtrabaho niya duma sa Amerika sa pagining pagtabang sa mga pagtaraid. Good morning, Papa Bert. Violeta by Julius Obregon. Bako yan. Nagkanta niya si Romeo Miranda. Ano daw po magpakantes ng Song and the Singer, sabi ni Chef Rolly of Carolina, Naga City. Adalanten na Chief Rolly. Good morning, digdi po sa Del Rosario, Villa Corazon. Thank God, we're very safe. Nagkarampal sana ang mga SIM. Ay, iyo man ang God. Day ka papaturugong kang lagapak ning SIM, ano? Gano'n si kataid mi sa likuran na James na tandog. Sige, lagapak ang SIM. Mag-aga akong nakangirit. Ano na niya ako, hindi ko papaturugong. Dinadang ko baga to si James, ang pangadji ko ngaya, yun na ilupad na nga ang SIM. Hindi malugod nga na ilulupad. Sige, ang lagapak. Digdi po sa Villa Corazon, nagkarampal ang mga SIM, pero mayo maning ibang danyos. This is Chi Narvaez. Ay, ang sapuyang amiga. Chi, kumusta ka? Pati na si Baba, ano? Kung si Baba, nasa nabuang mo niyan? Nagaro binabaang nabuang. This is Chi Narvaez. Pabati man ako kay Baba na nagdadang sa Bula, nasa Bula pala si Baba. Yang sindangon niya sa Water World. Oh, Baba, kumusta ka diyan? Ano? Mantinido pa ang kagayunan. Sana libre man kamo diyan Baba sa Bula, ano? Mga family Narvaez ni mga dating taga Gatbo o Campo Camarnesur. You're my everything. Yan ang pinagagad ni Chi Narvaez. Kumusta man dyan si Kian Kasulang sa tungod kang Cabral, Bicolandia Supermart. Kumusta po? Nawarin daw po magkakaigwan ng kuryente sa mo sa Zone 9, test the site, San Jose Pili, kadakol pang module ang mga kaakian digdi, pabati man po ang family Giriba, family Del Miguel, and Del Miguez garon pero sabi digdi Del Miguez and family Sabordo sa Palestina, Pili. We call these songs the oldies but the goodies. Now, if you remember any of them, go ahead and let us know. Okay? Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die.
ready? Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Every day my papa would work to try to make ends meet, to see that we would eat, keep those shoes upon my feet. Every night my papa would take me, tuck me in my bed, kiss me on my head after all my prayers were said. There were years of sadness and of tears. Through it all, together, we were strong. We were strong. The times were rough, but Papa, he was tough. And Mama, she stood beside him all along. Growing up with them was easy, time just flew on by. The years began to fly, they aged, but so did I. I could tell Mama wasn't well, and Papa knew, and deep down, so did she, so did she. And when she died, Papa broke down and he cried, and all he could say was, God, why her? Take me. Every day he sat there sleeping in his rocking chair. He never went upstairs, 'cause she wasn't there. Then one day my papa said, son, I'm proud of how you've grown. He said, go make it on your own, and don't worry, I'm okay alone. He said, there are things you must do, places you must see. His eyes were sad as he said goodbye to me. Every time I kiss my children, Papa's words ring true. He said, your children, they live through you, and they grow, they leave you too. I remember every word my Papa used to say. I kiss my kids and I pray that they'll think of me that way. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.
A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Rayuma, arthritis at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang BioPatch. Mataas na kolesterol, high blood at diabetes, itapal sa talampakan ang BioPatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang BioPatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang BioPatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang BioPatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-BioPatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre Sisi, puon ka ito hastawan yan, igdi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay true ka dyan Besh, nasa sentro lang pati, mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan Sisi, convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Luis And Alex for Rexona. daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin? Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No, the chamba, chamba. For 10 times more protection from Asim Pawis than regular soap. Use Rexona every... Cause I'll break the mold
Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuyang oras ngunyan na 9 minutos makagi po ang alas 11 nin pagkaaga. Ang oras sa tudyan kan Cabral Bicolandia Supermart. Pigilin ko ni mga video sa Facebook. Ining junior ko, ining aki kong nurse na assign sa Sipokot. Ay pag nagduman yan, igwasin lang gamit na auto. Sa katrabaho niya, siya ang driver. Ba nakasarakay man, pigilin ko digdig, grabe na ang bagyo, mga pasado alas 5 na garon, nagdadrive pa sa highway, malumlumo ng Marayo, ako pambira, nagdadrive pa ng gad, kaya palang pag-abot ka ni Kasubanggi, medyo barabanggi na nagdidiklum na, ay nagdrive pa, alipang Sipokot, yan ang aki kong sa Sipokot, bibiriyay pa. Palibasa NARS, assign sa Department of Health, talagang dapat sila mag-duty duman. In fact, naka-assign nga ni sa Coastal Barangay kang San Vicente sa Sipokot. Na pag nagduduman niya, nagsasakay pa ng baruto, hali sa Barceloneta, masakay ng baruto, makaabot lang sa San Vicente. Hinapot ko yan, ano man niya kung duty mo dyan? Ay kami nga papa, naara mo ngayon, mayo man yung mga doktor. Kami ngayong mga nurse authorized na mag-check up man ka mga pasyente na itong over the counter lang ang mati. Halimbawa, kalinturado, makulog nga tulak, kung ano na pwedeng resitahan lang nila ng paracetamol. Piba kung mga antibiotic, ta doktor yan. Saka nakakaagap na kami sa mga ordinaryo lang na mga mati. Yan, at akong nalugadan sa lamang baga ngaya, may fever, kung ano-ano pa. Kinakaipon magduman siya sa iyan pati San Vicente Sipokot, karibanan niya kaning Mangga, nakaartubang na yan sa parting Sabang, Calabanga, Tinambak, ay saro yan sa tinamaan kan na bagyong nanganaan kang Ulysses. Ito bagang pinapag-ingat sila sa inapon na storm surge, itong dagat na minaampaw sa kadagaan. Yan ang mapangakitang barita kung kumusta dyan, sa mga taga dyan, sa mga kustales, mag-text man daw kamo digdi, 0919-431-5528 kung kumusta na sa indong kamurugtakan dyan. Ang sarapasanayin ko digdi itong retrato sa Bagamanok, Catanduanes na ang baka kasudma, pinailing sa Facebook, abot na po sa bubungkan harong, pero siguro karali man ng mga tao.
Takunya ako kaduman ay Mayo, makansalbaran, ang paglangkaw ni baha abot sa bubungkan harong, duma sa Bagamanok sa Catanduanes. Ang mga parientes miyaw sa San Andres sa Catanduanes, dumanda iyo man, lenggay sila nagproblema sa Kusugan Duros, kundi sa baha sa Catanduanes. Kadakol pa ni mga lugar na day pa nakakapaabot kan sa indang kuyan sitwasyon. Malata kami nga ni digdi, si SM Olive, si Dib Duliano sa kan management. Karumakag pang special program na alas 5 at alas 7:30, kakaputan ni David Duliano para ipaabot panindo ang sendong concern, arog ang mga relief operation, problema pa sa baha o kung anong kamugtakan, tanganing madangog ka mga nanunungdan, kaya igwa pa kami ning reporting sa tiyan. Kung ani ma-participate man ko kayan, kakaputan niya ni David Duliano 5 o'clock, abot man alas 7:30 sa tiyan na Banggi, digdi sa OK FM. Sa mga aruman nga ni kaning programa, naggalat man kami ni mga text messages para magpaabot ka mukha sa iluman na kamurugtakan. Undo aram kung kada ko ni mga mga kababayan kitang naka-off ang radyo takon day ning pila sa kamay ning kuryente day naka-charge. Kaya iyan, para riyo ang sa tuwing kamurugtakan ngunyan, mapitiw ang buhay. Kamayo pa ning supply nin kuryente. Kung sa bagay sa Sentro Canaga, baka makabalik man tulos ta garumayo man po ning gayong distroso ang Sentro Canaga. Mula nung ako'y nag-umpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin ang daan, pagkatapos ng tutok, nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naglambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang linapitan ng dilag na ito at mapormang sinew sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag, hindi ko maiwanan at di rin mabitawan. Tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayon. Masiramo ng panirangon niyan ni Ronron Enon. Nahiling ko sa Facebook. Kahahali pa sana sa duty. Nakaluto na tulos nin
ginutaan na kuyan, garo pitsay ito ay pitsay na iguaning Darkulao na pasayan na naglalanala. Kaya garo masiram niya ng panira ni Ron Enon. Kasubanggi pala naros nagpamatang asin dadigdita day makapuli tulos. Maski nga ni may dara ka manin auto ay makusugon ang duros, baka niya ako ang auto mong palitungon. Sabi kaning mga nag-text sa tuya ay si Baba saka si Chi Narvaez, mga friends ko yan. Sabi, you're like an eagle, endangered species in broadcast industry, an icon. Hindi kaya nagkabiristuhan kami kani, baguan na gayo ko sa radyo. Ito ang radyong pinaglaugan ko DZHN, 1981. Garo maglalawag, na 1982 ka ito, kan magkabiristo ko ni si Baba sa si Chi. Mga magagayong kong amigang mga taga-Gatbuo Campo. Ngunyan na nagdaantabay pa na. Chi, yaong ka pa sa San Fernando? O sa San Fernando, DSWD, yan. Pagkatapos si Baba hapot kuman, yaong pang kagayunan. Mga mabubuot kong amiga. Si Kapitana Mayit Abukar, taga dyan sa Baliwag Viejo, sige ang pagrarong tubig sa mga uma, asin sa Sonto Sitio Badang, saranop na mga karungan digdi sa Minalabak. Pati na ang Barangay Chapel, Sanop, sabi na ni dating Kap Mayet Abukar. Yung baga kay Minalabak, pag nagbabagyo na ay sulit, talagang binaba dyan. Ingat na lang kamo dyan. Good morning, Papa Bert. Pabati man po kami digdi sa Barangay Mangiring, Calabanga. Yan, pero narugado man yung bagyo. Ang Andal family po sa aki kang si Rayo asin Basti na nurse ni lolo niya at si Mama. Nakikinig po sa inyo habang naglilinig kang winalat kan bagyo. Rachel po ini kang Mangiring, Calabanga. Yan. Yan, makahoy na maray dyan sa Mangiring. Although nag-agi ang bagyong Rolly, garon na nagkaturumba na dyan si Kababatagan, si mga prutas. Sayang man si mga may tanong patining kamuting kahoy. Pag yung binabagyo, dapat bugnuto na yan, ang kamuting kahoy. Para mo kan nagbabagyo ang misis ko, nakabakal ng masapugo na kamuti. Sa naga, mabakal ka ng kamuti. Pero pag yaw ka sa bukid, ay magkali ka na lang ng kamuti o magagad sa katarain. Mantang nagrarapas ang bagyong Ulysses, nagkakarakang kami ng prenitos na kamuti, ay masiramon na maray. Kung sa English na, siramity. Ay si Pading Kali Curtis, yan pa dito, may burirawan ka na naman. Para mo pag-aro ka ning nagbabarahaan, garo maganda magdakop ning burirawan. Kaklasiko po si Romeo Miranda, kaklasikan yan si Romeo Miranda, kang si auntie ko sa UNC High School. O di ka nagpabisto kong si Saika. Yung managata si Romeo Miranda, nag-eskwela yan dyan sa UNC High School. Nag-star yan sa Abella, nag-eskwela yan sa Santa Cruz Elementary School, nag-star pa yan sa Naga City Subdivision. Na-informaran niyang kantugang na paminsan-minsan pinapatugtog ko ang music niya. Ay yaon da sa California, ugmahon, salamat lang marami sa mga nagdadampakan sa iyang kanta. Hi Papa Bert, great man po kami digdi sa Cupradja, San Felipe, alayang ki Alvarez. Uy, aram nindo, nakabot na ko dyan sa Cupradja. Sa dito na community, salit-salit lang ang dalan, nang inutan po kaumahan na ang matatanawan mo sa umaiyo ang garulikuran kang kalawag. Maprisko dyan sa Cupradja, kumusta na lang kamo dyan? May friend kami dyan, may amiga ako dyan, lingaw ko si Pangaran, dati katulad OGT sa Muya sa GMA. Kaya kumusta lang po ang family Alvarez sa Cupradja, San Felipe, siyudad ni Naga.
sky is rimmed with angels singing. Gloria, Hosanna in excelsis. You're forever telling me I'm weak. When I'm criticized, I never speak. I prefer to turn the other cheek. But I will love you all my life. I can never do things right by you. I'm the kind of man who muddles through. You can find mistakes in all I do, but I will love you all my life. Something foolish happens and you see, in the middle of it all there's me. Seems I cause you so much misery, but I will love you all my life. All my life, all I own, everything is yours alone. Every day, my whole life through, I will sing, loving you. I can't help myself, I can't let go. Darling, don't you know I love you so? Even though you never care for me. Bago pa na kumalingaw, pabutan ko man ng pangumustan mga paryentista dyan sa Carolina. Ano? At garon niya ako di pa napapakarya si mga pukan na poste. Pinamaan naman kang Ulysses. Kaya ingat na lang, kumusta na lang kamo dyan sa Carolina, Naga. Lalong-lalo naman ang family Sales ano, dyan sa Karumatig. Sila sa Austria Village. Si Kuya, si Atty. Nestor Barbosa. Si Cyril Avila dyan sa Dinaga ka naman, nag-antabay. Good morning. Asin man dyan sa DMSQ sa Urinal na Master Square. Kumusta mga parantabay ta dyan sa DMSQ and Original Master Square. Maging sa CBS Express. Tayo dyan sa kuya na katay kaning bodega sa Elias Angeles. Naggagayo na kanimpliyada kang CBS Express. Pati na sa CBS Convenience Store sa may General Luna. Good morning. Inabot na kita ng oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina. Ako po si Berta de los Martires. Salamat kan sa indong pagantabay. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you.
I'll pretend that I'm missing the lips I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Close your eyes.